Ayan, nandito na kami mga guys, mega live shoutout Barangay Sibunot. Nandito na kami dahil ayan may welcome sign na dyan ng Happy Fiesta. Hindi namin alam na Barangay Sibunot na kayo pala ay taga rito sa Encantadia. Welcome back mga kachapso. Yes, your breakdown nyo. At ayan, nagda-dance tayo dyan for today's video dahil ngayon panibagong mission na naman ang ating pupuntahan. Yes, yo. Mamimiesta tayo kaya guys, tara na, sama na. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan. And yes, for today's video mga guys, ngayon po tayo ay papunta sa Barangay Sibunot, Lawang, Northern Samar dahil fiesta po ngayon sa kanila, kaya naman po pupuntahan po natin sila. And ayan, welcome to Lawang. Nandito po tayo ngayon sa pier ng Lawang at babiyahe na po tayo papunta doon sa kabilang ibayo sa Barangay Rawis, kung saan po magsisimula yung ating biyahe papunta sa Barangay Sibunot. At ayan, ngayon po ay 8 o'clock ng gabi, kaya naman madilim na madilim. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga taga rito po sa pier. Ayan, sa mga nagtatrabaho po dito, mega love shoutout po. Ingat-ingat po tayo palagi sa araw-araw. At ayan mga guys, nandito na kami ngayon sa kabilang ibayo ng bayan. Ayan, ito pang Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar. At ayan, bababa na si Kuya. Bigyan love shoutout sa aking pamangkin na si Marvin. Ayan, siya po yung nagda-drive. So ayan mga guys, biyahe na tayo mula dito sa Barangay Rawis at aabutin ng ilang minuto bago marating yung Barangay Sibunot. So tara, let's go! At ayan mga guys, ilang minuto lang nandito na po kami ngayon sa kanilang barangay at ito pala yung daratnan namin, madilim na madilim. Ayan, mega love shoutout nga pala sa habal-habal na yan na nasa unahan namin. Thank you so much kuya, dahil kung hindi dahil sa'yo, mapapariwara kami. Maliligaw kami ng landas. Ayan, siya po yung nag-guide sa amin. Actually, hindi po namin sila kakilala at hindi po kami nakipag-usap sa kanila. Pero nakita lang po namin sila sa daan at sinabi ko sa pamangkin ko na sundan natin siya dahil sila yung magiging gabay natin. Ayan, nandito na kami mga guys, mega love shoutout Barangay Sibunot. Nandito na kami dahil ayan may welcome sign na dyan ng Happy Fiesta. Hindi namin alam na Barangay Sibunot na kayo pala ay taga rito sa Encantadia. Ayan mga guys, pistang-pista na nga dito dahil ayan ang dami-daming tao dito sa kalsada. Alam nyo ba, dito sa Samar kapag ganito mga fiesta celebration, talagang napapansin kong punong-puno po yung mga kalsada, mga daan, mga kanto, mga kadiliman, punong-puno po ang mga yan. Ewan ko ba kung bakit. Siguro ko, yung mga taong ito, wala sigurong mapuntahan, wala sigurong mapasukan na mga bahay-bahay. Kaya kayong mga bahay-bahay, next time, maawa naman kayo dyan sa mga nasa kalsada. Yayain ninyo, uyahin ninyo sa inyong mga bahay para naman kahit paano meron silang masudlan, meron silang makainan. Ayan ang dami-dami nila dito sa kalsada. Mga kawawa talaga ang mga yan. Kung hindi lang talaga ako nahihiyang baka dumugin yung bahay na papasukan namin, inaayo ako talaga ang mga yan, lahat mga kachapsoy. Ang dami-dami sang katerbang aayain. Ano ba yan? Kawawa naman yung bahay na papasukan. Nako, maghihirap yung bahay na papasukan pag ganyang isang batalyon talaga. Pero guys, ang dami-dami pong bisita. Nandito po lahat sa kadiliman sila. Pero hindi, nag-enjoy po talaga yung mga tao. Ang dami-daming kumakaway sa atin at may nakakakilala po sa atin dito mga guys. Waray, maserom! Maestro Waray! Suwaki! Yeah. Oh, shoutout sa inyo, shoutout! Oh, sige, salamat. Oh, Maestro Waray ha.
Ayan, mega love shoutout and happy fiesta po Barangay Sibunot, Lawang, Northern Samar. Salamat sa pagkakataong makapamiesta po dito sa inyong napakagandang barangay. At syempre doon po sa hindi po natin napuntahan dahil gabi na po kami dumating dito, mga 10 PM na po. Ayan, pasensya na po, babalik na lang po kami next time. And syempre mega love shoutout doon sa ating napamiestahan. Ayan, maraming salamat and God bless you more. Ayan, thank you so much po. And syempre mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers, viewers, subscribers sa aking YouTube channel at page Maestro Waray. Yes is you, break it down you. Hanggang sa muli, thank you.